Gusto mo ba magkaroon ng sariling online business pero di mo alam kung paano sisimulan? Or isa kang online seller pero nahihirapan ka pa rin makabenta online? Well, my friend, tapusin mo ang video nito because this video is for you. By the way, my name is Jin, isa akong full-time hotel employee at ngayon ay isa na rin online negosyante. And may share ko sa iyo online opportunity na pwede mong gawin kahit busy ka sa trabaho, nasa bahay ka man, abroad, or pwede mong gawin full-time or part-time gamit ang power ng internet. Ito ay isang e-commerce business na may winning products na pwede mong ibenta online. Hindi mo na kailangan mag-stock ng inventories or i-deliver ang items sa customers mo dahil company na ang gagawa nito for you. Company na rin ang magko-collect ng payment dahil meron itong cash on delivery options. Gagawin mo na lang ay hintayin makredit ang commissions sa account mo. And mag-focus na lang sa pag-market ng mga products. And gusto mo bang malaman kung paano ako nagkaroon ng ganito kadaming orders in just 15 days? At kumita ng ganitong extra income right after few months in doing this business? If yes na sagot mo, click mo lang ang send message button sa baba and I will send you the details. Hintayin ko ang message mo, so see you! By the way, limited slots lang pala to. Kaya message us now para makasali ka sa 3 days e-commerce bootcamp training namin for free. At sa bootcamp na to, doon na namin tuturo sa iyo kung paano ka makapagsimulang makabenta online. So, message us now and we'll send you details. Bye!